Magandang umaga mga kaboss. Nandito po tayo sa pamilyang Bayan ng Malabon. Tara, tignan po natin ang sitwasyon sa labas po. Kuya, kuha ka ba? Kuya. Kuya. Yan po, mga tindahan po ng gulay yan. Ano, 20? Ano to? Nasa baba, 20. Ito, binibenta ko lang eh. Kulang kayo sa bolsa. Binibenta ko lang sa amin eh. 150, bayara po. 150, bayara po. Ma'am, bilis. So, baby, yan ang lalaki. Wala ka sa bulso niya pag kulang. Ibalik siya. Wait na lang, kuya. Guante na lang, boss ah. Abante na lang po, paubos na. Wala na nga eh. Ito 130 Yan na natira. Ito 130 isa. Ay, shout pa sa mga mamimili dito. Mag-ingat kayo. Ito na yung pogi rito. Tayo dito, Pusit Kalawang. Magkano sa Pusit Kalawang? 150 sir, 150. 150 lang. Pusit Kalawang. Meron din tulingan. Tulingan. 180. 180 kilo. Bago na dyan eh. Meron din 300. May tumpak din po tayo, 50 pesos. 300 sariwa oh. 300 lang. Meron din tayo dito tumpak na galunggong. Kano kilo ng galunggong? 180. Tilapia, 110. Ito, 130 isa, o, dagupan. Ito po sitwasyon sa Malabon Freeport. Ito po sila, o. May talaba. Magkano talaba, te? 100, o, 100 yung talaba. Taong? 100 saka 50. Ah, yung malaki 100. Yung maliit 50. Salamat eh. Meron din tayong manok dito oh, naka-repack na. 130 tsaka 100 oh. Meron din mga gulay. Salamat ah.
tayo dito, mga mangga. Yan. 30 kalahati. Oy, ka-vendors. Ate naman ka-vendors, oh. Mga vendors. $120 daw. Tamban. Tsaka lapad. Mag-ilaw, mag-ihaw. Sarap yan, kilaw. Oo, ito pang-ihaw. Magkano yung lapad? 100 na lang kilo. Ang lang kilo, oh. Dati, 120 yan. Eh, 100 na. Meron di alamang. Sariwa, oh. Linyase. Kamusta? Hoy! Ano? Mukhang naubusan ka ng talaba. Mukhang tahong na natira. Sige, salamat po. Isang kilo? Renta lang. Alamang, oh. Tamban, 30 pesos. Kalahati. Ayan, ganito po ang sitwasyon lagi sa gilid po ng Malabon Fishport. Ayan, marami po kayo mabibili dyan, mura. Kaso nga lang, syempre, yung lupa. Kuya, meron pa ba? Nangyari na sa kanila. Kuya, wala na ulo. Yan na lang, oh. Nangyari na nga yan, eh. Tagal tumating. Kanina, ito sana yung malalaking kailangan. Ito, mura lang yung ipon. Late yan. Sariwa, oh. 280. Ay, bagong vlogger. Si Kuya yan. 300. Inatsuke. 300, oh. Nasukla mo nga 240 na. 280. Wala, bis. May pusit, 260. Anong bawasan? 260 lang, oh. Yan lang mo lang. Pusit, tsaka ipon, 300. Hindi na kayo, bossing. 130 lang po, madam. Oo, mga kayo subaka. Kansok libes. Hindi na kasi. May nga ko 10 tayo. 60 pala, kala ko 160. Napulang pato ko dyan, bossing. Walang pagkano. Meron naman dito, malalaki, 380. Murang-mura, 40. 380 lang po. Ate, Kaway kayo, kaway Kaway-kaway, para sa bigat kami. mga tumpok, oh, 50 pesos lang. Tamban. Ayan po, makikita nyo po, oh. May 70 kilo. Lapia, 100, oh. Batangas. Oh, kaway bal. Magkano, te? Ay, bagong vlogger ka naman. Boss, shoutout Ano ka pala sa boss. Anong vlogger ka, boss? Suki nyo rin ako. Ano ba pangalan? Boss Lando, Explorer. Oh, Shout out daw. Yan o, sari-saring isda, oh. 40 tumpok.
Magkano lapo? 300. Dito, 270 po. 270, lapu-lapu. Sariwa yan. Kaya magkakapin niya. 50 kilo. Utang, 50 na lang kilo, 50 na lang. Mga sariwang hipon. 300, 340. Lalo na sa mga sapatos nyo, chinilas, sandals, polo black, Meron pa rin dito. ceramic, 50 tumpok. 50 kilo. Malalaman niya naman yan pag kami nag-e-edit. Lahat ng nagtitinda rito, yan. naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamansya. So, talaga maraming tao po dito. Nakikita po ninyo, ang dami namimili. Ganyan po araw-araw yan. Dito na makita yung mga tinderong pogi sa gilid ng Beachport. Daing gulay, oh, mais, talong. Ay, merong Kailan, boss? So, maraming salamat po. God bless.